Hingin natin ang pagpapala ng Panginoon sa gawain natin ngayong umaga nito. Tumayo po tayong lahat, tayo po'y umawit, tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat po ng marami sa iyo ngayong umaga. Salamat po muli sa panibagong araw na ipinagkaloob mo sa amin. Panibagong opportunity, panibagong pribileyo na kami po ay makapanambahan sama-sama. Wala pong dahilan, wala pong pagkakataon na hindi kami pwedeng sumamba sa iyo. Kapagkat wala pong pagkakataon at wala pong panahon na hindi ka mabuti sa amin. Napakabuting mo sa amin, Panginoon. Kaya po dapat lamang na kami ay laging magpuri, laging sumamba, at laging lumulahati sa iyong pangalan. Ngayong umaga, Panginoon, sasamba po kami sa hindi pangkaraniwang sistema. We are praying po, Lord, na sa kabila po nun ay maranasan pa rin namin ang iyong pagpapala sa amin. Maranasan pa rin namin ang iyong pagkilos at maranasan pa rin namin ang iyong presensya ngayong umaga nito. Hinihiling po namin ang iyong pangunguna, hinihiling po namin ang iyong pagkilos sa aming gawain ngayong umaga nito. Maraming salamat po. Purihin po ang iyong pangalan. Ingatan mo po at pagpalain po bawat bahagi ng aming pagsamba ngayong umaga nito. Salamat po. Ito po ang aking dalangin. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Umawit po muna tayo. Magandang umaga po sa ating lahat. Kunin ba natin biyaya ng Diyos? First stanza for this, puso ko'y namamangha sa pagpapala mo at sa biyaya ang sapat sa kahinaan. Araw-araw, O Jesus, sa lahat ng dako, pagkat biyaya mo'y sapat sa pangangailangan ng lahat. Pag-ibig mo'y wagas, kailanman di magwawakas. Buong mundo may maghirap, pagpapala mo'y laging sapat. Dapat nga lang makilala ka ng lahat. Second stanza po. Pangako mo, nanariyan ka, ako'y di na tutugunin lagi ang suliranin ko, pati na ang hangarin ng pusong ito. Chorus po. Pagkat biyaya mo'y sapat sa pangangailangan ng lahat. Pag-ibig mo'y wagas, kailan may di magwawakas. Buong mundo may maghirap, pagpapala mo'y laging sapat. Dapat nga lang makilala ka ng lahat. Dapat nga lang makilala ka ng lahat. Sa pong awitin naman po natin itong Diyos, kanlungan ka. First stanza po. Ready, sing. O Panginoon ko, aking mahal na Diyos, ang iyong pagsintay di ko mataro. Napakadakila ng iyong pag-irog, sa katulad naming sasalay lugmok. Sa tigang na dakong pinaglalakbayan ng pagod kong puso, ikaw ang
inihahandog ko ang aking katawan, ang buong buhay ko, O Diyos, sa'yo lamang. Ang aking pagsamba at papuring alay, sa'yo lamang, Jesus, habang nabubuhos po. Napakabuti mo, aking Panginoon. Ang kahabagan mo ay di naluluoy. Nagaraw, tagulan, liwanag o dilim, ang katapatan mo'y hindi nagmamaliw. Ang katapatan mo'y hindi nagmamaliw. Amen. Ganda mo ng mga awit. Tumayo po tayo lahat. Ako tayo sa pastoral prayer po ngayong sandaling ito. Hiyain ko po kayong tumayong lahat. Tayo po ay manalangin. Salamat po, Panginoon, sa araw na ito na ipinagkaloob mo sa amin na kami po muli ay sasamba sa iyong magkakasama bilang isang iglesia. Salamat po dahil kahit nasa gitna ho kami ng krisis, nasa gitna ho kami ng hindi pangkaraniwang pagkakataon, ay pwede pa rin, may kalayaan pa rin kaming sumamba sa iyo. Salamat po dahil wala naman pong limitasyon ng iyong kapangyarihan. Wala pong limitasyon ng iyong pong pwedeng gawin, Panginoon. Pwede mo kaming i-bless kahit na anong panahon, kahit na anong pagkakataon. Pwede mo kaming kausapin kahit na anong panahon at kahit na anong pagkakataon, Panginoon. Salamat po sa iyo. Ngayong umaga, Panginoon, ay una sa lahat, linisin mo kami, hugasan. Patawarin kami sa aming mga pagkakasala at pagkukulang. Huwag mong hayaan, Lord, na may maging hadlang sa aming malayang pagsamba ngayong umaga nito. Nihiling namin na ikaw ang gumawa. Ikaw po ang siyang gumitna sa amin. Ikaw ang siyang kumilos. At ikaw po ang siyang mangusap sa amin ngayong umaga nito. Inihiling namin ang iyong kamay. Inihiling namin, Panginoon, ang iyong pagpapala sa aming gawain ngayong umaga nito. Salamat po sa inyong nag-amin. Ama, dinudulog ko rin po sa iyo ang aming iglesia, ang aming church. Dalangin ko, Lord, na patuloy kang gagawa at patuloy kang kikilos. Sa mga panahon na hindi kami makapag-ministry, makapag-visit, makapag-soul winning. Sa panahon, Panginoon, na hindi kami makapagtipon, hinihiling namin ang iyong biyaya para masustain po ang iyong gawain, Panginoon. Hinihiling namin ang iyong kamay, ang iyong pagpapala, Panginoon, sa online ministries namin ngayon. Wala kaming ibang paraan para manambahan, para mag-Bible study, para magkita-kita, kundi, Panginoon, sa online. Kaya, Panginoon, nihiling ko ang ipagpapala sa gawain na yan. Nihiling ko, Lord, na bigyan mo ng diligence ang mga member namin na makasama, makasali. Bigyan mo sila ng desire, bigyan mo sila ng willingness sa kanilang puso na makasali sa mga gawaing online ng church, Panginoon. Upang sa ganon, Panginoon, di naman mapabayaan ang kanilang spiritualidad. Upang sa ganon, Panginoon, kahit kami magkakalayo ng distansya, ay sama-sama pa rin kami nakakapanalangin. Sama-sama pa rin kami nakakapag-aral ng salita. At sama-sama pa rin kaming lumalago, tumitibay sa aming pananampalataya sa iyo, Panginoon. Salamat po ng madami sa iyo. Hinihiling ko, Panginoon, na iingatan mo ang bawat member ng church namin. Bawat pamilya, bawat lalaki, bawat babae, bawat kabataan na membro po ng aming iglesia. Hinihiling ko, Lord, na iingatan mo po sila.
Patuloy mo silang ilalayo po, Panginoon, sa COVID-19. Bibigyan mo kami ng malakas na kalusugan at maging healthy kami hanggang makaraos po kami sa crisis na ito, Panginoon. Hinihiling ko rin, Panginoon, na katagpuin mo ang bawat pangangailangan ng bawat isa. Marami sa amin, Lord, ang naapektuhan ng trabaho, naapektuhan ng negosyo, naapektuhan, Panginoon, yung pinagkakakitaan. I am praying, Lord, na ang iyong biyaya, ang iyong kamay na mapagpala, umabot sa amin, Panginoon. Makita namin, maranasan namin, Panginoon, yung provision na galing sa iyo, Panginoon. Lahat ng aming pangangailangan ay iyong pungpunan. We do not know how, Lord, but I'm praying, Lord, na somehow gumamit ka ng mga tao, gumamit ka ng mga provision sa ibang kaparaanan to provide for our needs, Panginoon. Marahil meron kaming mga kasama sa church, Lord, na may karamdaman, masama ang pakiramdam. Sobrang init nitong mga nakaraan. Marahil may upo, may sipon, may sore throat. Dalangin ko, Lord, nahihipuin mo sila, pagagalingin. Bibigyan ng malakas na resistensya. Marahil meron kaming mga kasama sa church, Lord, na nasa gitna ho ng pagdadalamhati. May mga suliranin, may mga bigatin sa puso, may mga agam-agam, may mga worry sa puso nila. Diyos ko, dalangin ko na kumilos ka po. Mas maging malakas, mas maging ma-magnify, Lord, yung kabutihan mo sa aming buhay. Ma-magnify, Lord, yung katotohanan ng iyong katapakan sa aming Panginoon. Na kahit kailan, Panginoon, hindi ka pumapalya sa iyong mga salita. Kahit kailan, Panginoon, hindi ka pumapalya sa iyong mga pangako. Salamat po dahil kaya namin panghawakan. Kaya namin panindigan, Panginoon, ang iyong mga pangako sa amin sa iyong kasulatan. Yun nawa ang aming makita, yun nawa ang aming mapanghawakan. At Panginoon, sa pamamagitan nun, makakuha kami ng kalakasan, Panginoon. Makakuha kami ng kalakasan sa pangako mo na hindi mo kami iiwan, hindi pababayaan man. Makakuha kami sa pangako mo, Panginoon, na balang araw, ikaw ay muling babalik, kukunin kami. At kami ay dudukusan ka naroon, Panginoon. Salamat po ng marami. Panginoon, nalangin ko yung mga kapatiran namin na malayo, na sila lang doon, na ang puso nila ay punong-puno ng pag-aalaala. Dalangin ko, Lord, na i-comfort mo po sila, Panginoon. Abutin mo po sila. Kumilos ka sa kanilang puso, Panginoon. Gumawa ka sa kanilang buhay, Panginoon. Salamat po ng madami. Hinihiling ko ang iyong pagkilos, ang iyong paggawa sa aming gawain ngayong umaga nito. Gawin mo pong kalakasan, gawin mo pong pagpapala sa bawat isa. Marahil meron kaming mga kasama sa church, Lord, na may mga urgent needs. Ipagkaloob mo nga po sa kanila. Ibigay mo nga po sa kanila, Panginoon. Dalangin ko, Lord, si nanay ko. Dalangin ko na tulungan mo siya, ingatan, palakasin ang kanyang kalooban. Dalangin ko, Lord, maging kaaliwang kanya, lalo na sa panahon ito, Panginoon. Maraming salamat po sa iyo. Purihin po ang iyong pangalan at itataas po namin ang iyong pangalan ngayong umaga nito. Salamat po ng marami. Ito po ang aking dalangin sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen at amen.
Sige po, bago po tayo mag-proceed sa preaching natin this morning, ulitin po natin yung ating Song of the Month. Sometimes it takes a storm. First stanza po already sing. When your waters are so troubled, you don't think you count at all. Waves may seem like mountains when your boat is oh so small. But somewhere past the clouds waits a new day to begin. Sometimes it takes a storm to calm your storm with horse book. Sometimes it takes a storm to know you need a shelter when the anchor's in your life disappear without a trace. Sometimes the wind will rage before you sail calm waters. Sometimes it takes a storm to find a hiding place. Sing stanza mo. They were drifting into darkness, the sea was all around. They cried out to the Master, please save us or we'll drown. Jesus heard their cries, and mercy stilled the wind. Sometimes it takes a storm to see the sun. Of course, what? Sometimes it takes a storm to know you need a shelter when the anchor's in your life disappear without a trace. Sometimes the wind will rage before you sail calm waters. Sometimes it takes a storm to find a hiding place. Sometimes the wind will rage before you sail calm waters. Lord, thank you for the storm, for I found my hiding place. Oh, thank you for the storm. Lord, you are my hiding place. Magandang umaga po sa lahat at tayo po ay dumako sa ating pag-aaral. Pagpasensya nyo na po yung taong inaasahan yung tatayo po sa inyong harapan is di po makikita. Medyo may sakit po yung ating pastor at isama po natin sa ating pananalangin. Tayo po ay magsimula. Buksan po natin yung ating mga Biblia dito po sa Acts. Dito po sa Acts. Acts chapter 16 verses 25 down to 34. Acts 16, 25 hanggang 34 po. Tayo po'y tumayo at sabay-sabay po natin basahin. Sabay-sabay po natin basahin yung 25 hanggang 34 po ng Acts chapter 16. Simulan po natin. Ready? Read. And at midnight, Paul and Silas prayed and sung praises unto God, and the prisoners heard them. And suddenly there was a great earthquake,
so that the foundations of the prison were shaken, and immediately all the doors were opened, and everyone's bands were loosed. And the keeper of the prison, awaking out of his sleep, and seeing the prison doors open, he drew out his sword, and would have killed himself, supposing that the prisoners had been fled. But Paul cried with a loud voice, saying, "Do thyself no harm, for we are all here." Then he called for a light, and sprang in, and came trembling, and fell down before Paul and Silas, and brought them out, and said, "Sirs, what must I do to be saved?" And they said, "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved and thy house." And they spake unto him the word of the Lord, and to all that were in his house. And he took them the same hour of the night, and washed their stripes, and was baptized, he and all his straightway. And when he had into his house, he set meat before them, and rejoiced, believing in God with all his house. Manalangin po tayo, Panginoon. Salamat po sa umagang ito, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa isang opportunity na meron po kami upang magkagaroon po ng ganitong klaseng gawain. Panginoon, dalayan ko nga po na kayo po yung tumulong at manguna sa akin, Panginoon. Nangisan po yung aking labi. Maging sa mga nakikinig po ngayon sa umagang ito, kumilos nga po sa kanila, Panginoon, at pangunahan niyo po sila. Naway ko lang maintindihan, Panginoon, maunawaan ang mensahe po sa umagang ito. Maring po ay hindi masyadong mahaba, Panginoon, batulungan niyo po kami, Panginoon, at ipaunawa po sa aming isipan at puso upang ito po ay aming maintindihan patungkol po sa iyong salita, Panginoon. Muli, Panginoon, salamat at pinupuri ka namin sa pangalan po na Jesus. Amen. Pwede po tayong umupo. Alam na po natin yung kwento patungkol po dito sa isang Philippian jailer, no? Na kung saan po si Apostle Pablo ay nakulong po sila at dumating yung kaligtasan po sa isang Philippian jailer, no? Yung title ko po ay kukunin ko po sa verse 30, no? Ang sabi po dito sa verse 30, sa Acts 16:30, "And brought them out and said, Sirs, what must I do to be saved?" No? And brought them out and said, "Sirs, what must I do to be saved?" No? Yung title ko po ay The Jailer's Greatest Discovery. Sorry po, The Jailer's Greatest Discovery. The Jailer's Greatest Discovery, no? Yung pinakadakilang nadiskubrihan, yung pinakadakilang nalaman ng nagbabantay kina Paul and Silas sa gabing iyon, no? Bago po yan, si Paul po and Silas, meron po silang missionary journey, no? Napunta po sila sa isang lugar. Of course, bilang si Paul, alam natin, missionary, papunta, pabalik-balik sa isang lugar at nangangaral at nagkakaroon ng foundation ng church, at ang mga naliligtas doon ay iniiwan niya sa kanila at nagkakaroon ng fellowship sa ganong klaseng iglesia, no? At ang nangyari, napuntas na sa isang bayan, sa isang lugar, na may isang babae na sabihin natin merong bad spirit sa kanya, no? To make the long story short, ito po sa verse 16 hanggang 24, ang babae nito na may bad spirit, na may evil spirit, ay nirebuke po siya ni Paul, at ang nangyari, itong spirit na ito na sa kanya ay lumabas, no? Ano nangyari? Nung nalaman ito ng mga tao, taga doon, na yung spirito ng babae ay lumabas, yung evil spirit pala ng babae na lumabas sa kanya, ay ano nangyari? Ang nangyari po kasi dito ay, sila nagkaisa at hinampas nila o parang pinarusahan nila si Pablo. Una po doon is, inakusahan nila ng maling kasalanan, inakusahan nila ng maling akusasyon, at doon ay nagkaisa at pinaghahampas po nila si Apostle Pablo, maging yung kasama po natin si kapatid na Silas, no? Ang nangyari po ay sila po hinampas at sila po ay ikinulong, no? Ang sabi dito, sa verse 22 po ng Acts 16, "And the multitude rose up together against them, and the magistrates rent off their clothes and commanded to beat them." No, sila po hinampas. At sa verse 23 po, "And when they had laid many stripes upon them, they cast them into prison, charging the jailer to keep them safely." No? Sila po ay nakatanggap ng isang gantimpala sa isang bagay na nakatanggap po ng masamang sukli o masamang gantimpala o magandang
bigay sa kanila pong masamang ginawa, no? Si Paul po and Silas, meron po isang missionary journey sa kanilang pangangaral, sa kanilang gawain, sa gawain ng Panginoon, ganun po ang kanilang naranasan, no? At ang sabi dito sa verse 24, who having received such a charge, thrust them into the inner prison, and made their feet fast in the stocks, no? Sila po ay ikinulong, at may isang tao pong inatasan, para po magbantay po sa kanila. Yung po yung tao na nagsalita po dito sa verse 30 po, no? Ano nangyari po? Nang sila po ay nandun po sa loob ng kulungan, nang sila po ay nakakulong, maaring naisip nila ang patungkol sa kanilang nangyari, no? Maaring naisip nila ang kanilang, o bakit sila naggaganon, bakit sila naghihirapan ng ganon, wala naman silang ginawang masama, di ba, no? Maari sa mundo na yung paggawa ng mabuti ay pwede kang suklian ng masama. Maari sa mundo, sa paggawa ng kabutihan, pwede kang masuklian ng hindi maganda, no? Maari sa Apostle Pablo at si Silas, napaisip patungkol sa kanilang calling, no? Napaisip patungkol sa kanilang calling, no? Pero ang ginawa nila, instead na mag-react ng hindi maganda, ano ang ginawa nila sa loob ng kulungan, no? Sa verse 25 po ang sabi dito, and at midnight, Paul and Silas prayed, and sang praises unto God, and the prisoners heard them, no? And suddenly, there was a great earthquake, so that the foundations of the prison were shaken, and immediately all the doors were opened, and everyone's bands were loosed, no? Yun nga po, ano nangyari? Sila po ay nanalangin, sila po ay nagkakantahan, at ang nangyari po, nagkaroon po ng isang lindol, at nasira yung kulungan, o nabukas yung mga pinto, at pwede silang makatakas, no? Sa gitna po ng ganung klaseng problema, sa gitna po ng ganung klaseng hinaharap nila, nagkaroon pa po sila ng time para manalangin po sa Panginoon, no? Instead nga po na sila po yung mamroblema, instead nga po na mag-react po sila ng hindi maganda, pero ang ginawa po nila is iba sa ating inaasahan, no? Sila po sa loob ng kulungan ay nanalangin at umaabot ng papuri sa Panginoon, at napakinggan po yun ng mga ibang kasama nila, no? Yung iba nilang kasama ay napakinggan po yun yung kanilang inaawit, no? Sabi nito, and the prisoners heard them, no? At sa ganung pangyayari, nagkaroon po ng isang lindol at nagkaroon po ng opportunity na pwede po silang makatakas, no? At ano po ang nangyari, no? Mga kapatid, sabi dito, sa verse 27, and the keeper of the prison, awaking out of his sleep, and seeing the prison doors open, nakabukas na yung mga pinto, and he drew, sa kanyang takot, baka papatayin siya kasi makakatakas ng kanyang mga binantayan, kumuha siya ng isang sword, papatayin niya sana ang kanyang sarili, no? Pero sabi ni Apostle Pablo sa verse 28, but Paul cried with a loud voice saying, do thyself no harm, for we are all there. No? Huwag mong saktan, huwag mong gawa ng masama yung sarili, kasi nandito kaming lahat, no? Sa nakita ng jailer na yun, ng tagabantay na yun, sabi niya, sa kanya nakita, siya ay namangha at sabi niya, sir, sabi sa verse 30, ano ang kailangan kong gawin para maligtas, no? Kaya pinamagatan ko pong the jailer's greatest discovery, no? The jailer's greatest discovery, no? Na bago niya po makita ang kanyang kamatayan, nakita niya po ang nalaman niya po ang isang napagandang bagay. The greatest discovery of his life is nalaman niya ang patungkol sa kaligtasan, no? Nalaman niya ang patungkol sa kaligtasan, no? Sabi nga ni Apostle Pablo, sumagot siya, sabi di ba ng jailer, ano ang kailangan kong gawin para maligtas? At ang sabi ni Apostle Pablo, ay sabi nilang dalawa, and they said, believe on the Lord Jesus, and thou shalt be saved, and thy house, no? Akalain mo nga naman, no? Nagsimula sa isang babae, nirebuke nila yung evil spirit, lumabas yung evil spirit sa kanya, nagkaisa yung mga tao, minagahampas sila, nakulong sila, parang walang bunga yung kanilang gawain, no? Parang walang naging epekto yung kanilang misi. Akalain mo, sino pa nag-i-expect, no? Na sa loob ng kulungan, may maliligtas at hindi lang yung nagbabantay, maging yung kasama niya pa sa bahay, no? Ganun naman dapat eh, na kung sino yung unang naliligtas sa pamilya, nasusunod dapat yung ibang member ng pamilya. May mga verse po sa Bible na nagsasabi na, you will be saved in thy house. You will be saved in thy house, no? Na kung sino pong naliligtas sa unang pamilya, magkaroon po tayo ng opportunity na abutin din yung mga kasama natin sa loob ng bahay, no? Itong jailer na pong ito ay kanyang nadiskubrihan ang pinakadakilang kaligtasan, no? Bakit po dakila? Sabi po dito sa Bible,
Mga patunay po na dakila po ang kanyang nadiskubrihan kasi ito po ay kaligtasan. Sabi po sa Hebrews 2:3, magbubukas lang po tayo ng talata. Sabi po sa Hebrews 2:3, sabi dito, how shall we escape if we neglect so great salvation, which at the first began to be spoken by the Lord, and was confirmed unto us by them that heard Him, no? Yung kanyang naalaman ay napakadakila po kasi ito po ay kaligtasan, no? Ito po ay kaligtasan na sinabi po ng Biblia, no? Ngayon po, no, kung titingnan po natin, bakit ito naging dakila, no? Bakit napakadakila ng nalaman, no? Bakit napakadakila ng nalaman ng tagabantay na ito, no? Una po is, ito po ang kanyang nalaman, ito po kasi yung bagay na meron ang Diyos na kailangan natin na siya maglalayo sa atin mula sa kapahamakan na siyang darating, no? Palagi po natin naririnig, palagi po yung nababanggit, no? Sabi nga po sa John 5:24, sabi na nga po dito, sabi dito, ito'y napakadakila kasi ito ang maglalayo sa atin o maghihiwalay, no, sa atin sa kapahamakan, no. Sabi dito, verily, verily I say unto you, he that heareth my word and believeth on him that sent me hath everlasting life, and shall not come unto condemnation, but is passed from death unto life, no. Ito yung maglalayo sa atin o maghihiwalay sa atin mula sa kapahamakan, no. Pero kasama din po ito din po ang maglalapit sa atin sa Diyos, no. Maghihiwalay sa atin sa kapahamakan, maiwasan natin yung kapahamakan, at the same time po, ito rin po ang maglalapit sa atin sa Diyos. Di nga po, di ba, na dahil po sa ating kasalanan, nahiwalay po tayo sa Diyos. Sabi nga po ng Biblia, for all have sinned and come short of the glory of God. Dahil po sa nadiskubrihan ng lalaking ito, maaari niya pong naligtas po siya at hindi niya na po mapupuntahan ang tinatawag pong kamatayan, at ito po yung maglalapit sa kanya sa Diyos. Akalain mo, isang nagbabantay lamang po siya at nalaman niya po at nadiskubrihan niya pa po ang napakadakilang bagay, ito po ay ang kaligtasan, no? Na ang kaligtasan, mismong sa bibig ni Apostol Pablo nagsasabi na sumampalataya kay Jesus at ikaw ay maliligtas, pati ng iyong sambahayan, pati ng iyong pamilya, no? Nagkaroon ng bunga ang ministry ni Apostol Pablo dito, no? Ano nangyari? Sa gabi ngayon is pumunta sila sa bahay ng itong jailer na to at tinuruan at nagsisampalataya ang kanyang sambahayan. Sabi nga po dito, and when he had brought them into his house, he set meat before them and rejoiced, believing in God with all his house, no? Naligtas ang kanyang pamilya, siya ang unang naligtas at kasunod ang kanyang pamilya, no? Mga kapatid, no? Plano po talaga ng Diyos na kung ikaw may naligtas, unang naligtas sa iyong pamilya, kasunod po doon ang iyong pamilya, iyong mahal sa buhay, no? Kung ikaw man ang unang naligtas sa iyong pamilya, kasunod po doon ang iyong pamilya, no? Maaaring iyong magulang, iyong kapatid, no? Iyong magulang, iyong kapatid, no? Isa pa pong bagay na bakit napakadakila ng bagay na kanyang nadiskubrihan, no? Isa pa pong dahilan na bakit napakadakila ng bagay na kanyang nalaman, no? Sabi po sa Mark 8:36, sabi dito, sa Mark 8:36, ang sabi dito, for what shall it profit a man if he shall gain the whole world and lose his own soul, no? For what shall it profit a man if he shall gain the whole world and lose his own soul, no? Kung titingnan po natin, no, tayo kasi mahilig tayo sa inventions, di ba? Mahilig tayo sa kung ano yung bago. Mahilig tayo kapag ano yung magandang nadidiskubrihan, yun ang ating sinusunod, yun ang ating nagugustuhan, no? Pero what if na mahilig tayo sa ganun, sa mga trending, mahilig tayo sa mga viral, mahilig tayo sa mga discovery ng mundo, pero what if hindi man lang baka dumating sa point ng ating buhay na makikita na natin yung kamatayan, pero hindi natin madidiscover yung pinakadakilang discovery na siyang na-discover din ng Philippine jailer, no? Ito ang napakadakilang kaligtasan, no?
Kapatid, sasabihin ko sa inyo, napakaikli ng ating buhay, no? Ano nangyari? Kasi sabi sa Biblia, sabi po sa James, no? What is your life? Ano ba yung ating buhay, no? It is even a vapor that appeareth for a little time and then vanisheth away, no? Isang usok, no? Isang singaw na, singaw, at mawawala bigla, no? Ganun po kaikli ang buhay ng tao, no? So ano pa yung dahilan? Ano pa yung dahilan mo na hindi natin sampalatayanan yung ating Panginoong Hesus, no? Sabi sa Biblia, ano ba yung ating buhay, no? Sabi naman, sagot naman, it is even a vapor that appeareth for a little time and then vanisheth away. Mawawala po yun, no? Itong Philippian jailer po ay magpapakamatay po sana, pero dinigilan po ni Pablo at nakilala niya po ang Hesus at nakita niya po ang kaligtasan, no? Ano ba yung ating buhay? Ito kasi yung buhay ng tao sa mundo, eh. Ang buhay ng tao is a life of things, no? Ano ba yung things, no? Ang dami-dami pong bagay sa mundo na siyang nagpapaaliw sa atin, no? Ang dami-dami pong bagay sa mundo na nadidiskubrihan, nabubuo, na naiimbento, na siyang akala natin magpapasaya sa atin, akala natin greatest discovery, pero hindi pala, no? Ang daming bagay sa mundo na gusto natin bilhin, no? Ano ba yung ating buhay? Ang buhay natin ay nagiging a life of things, no? Napapalibutan tayo ng puro gamit, napapalibutan tayo ng mga puro bagay na siyang nagpapaaliw sa atin, no? Na siyang nagiging bulag tayo sa isang katotohanan dahil po sa mga bagay na iyon, no? Dahil po sa mga bagay na iyon. Nagiging bulag tayo sa isang katotohanan dahil po sa mga kaaliwan ng mundo, no? Ano po yung ating buhay sa mundo, no? Hindi natin nakikita hindi natin madidiscover yung greatest discovery dahil po sa doon, no? Ano pa? Ano ba yung buhay natin sa mundo? Ang buhay natin sa mundo ay nagiging, hindi lang po a life of things, no? But naging a life of thrills, no? Gusto natin puro adventure. Gusto natin puro kasiyahan. Dito tayo kasi excitement. Dito tayo kasi may adventure. Dito tayo kasi masaya. Dito tayo may magaganda tayong madidiskubrihan, no? Kapatid, sasabihin ko sa inyo, no? Aanhin mo yung mga nakikita mo sa mundo. Aanhin mo yung mga nagpapasaya sa mundo. Yung mga thrill na nagbibigay, sabi mo, masaya dito, no? Ito maganda yung na-discover ko. Ito masaya yung adventure na ito.